Baon TV. Live po tayo. Sa tagal ko pong hindi nag-live, nabubulol po ako. Pero anyway, gusto ko pong mag-live sa ngayon dahil gusto ko pong mag-share sa gitna ng ating mga pagsubok sa buhay. Pwede pa rin tayong lumaban sa buhay at magpatuloy. At sana ang live ko na ito ay makatulong po sa inyong lahat. Dahil ako rin po ay dumadaan sa napakalaking pagsubok sa buhay. So unang-unang tips, kapag meron po tayong problema o pinagdadaanan na pagsubok sa buhay, syempre i-identify natin. Napakahalaga na na-identify natin. Pag sinabi kasing na-identify, alam natin ang punot dulo kung saan nagsimula itong problema natin, ano itong problema natin, at ano ang mga posibleng mangyari sa atin kapag hindi natin napaglabanan ang ating problema o ang ating mga dinadalang pagsubok sa buhay. Yan ang sinasabing i-identify. At mahalaga dito na kinakailangan gamitin natin una sa lahat yung faith natin sa Panginoon. Ayan, napaka-importante po kasi sa buhay na yung faith natin ay lagi nating ginagamit. Siyempre, tayo po ay alam natin, lahat po tayo may pagkukulang, may kakulangan, hindi po tayo perpekto, kaya kinakailangan natin yan. At pangalawa, kapag ka na-identify mo, siyempre makikita mo yung race. Ano ba yung race? Kapag ka nakita mo itong problema mo, na-identify mo, kapag ka nagpatuloy ito, ano-ano ba ang mga maaapektuhan kapag ka hindi ko ito napaglabanan? Siyempre na i-calculate natin sa ating isip at puso yan sa ating buhay kapag meron tayong pinagdadaanan, kung mayroon tayong mga problema. So napakahalaga na makita rin natin yan, at kapag nakita natin yan, syempre gamitin natin yung ating mga kahinahunan, yung mga tamang pakikisalamuha sa ating pamilya, sa ating asawa, kasi kapag may problema tayo minsan naapektuhan yung kausap natin, yung pamilya natin, lalo na yung asawa natin at mga anak natin. Kapag hindi kasi natin ito nadala ng maayos, apektado sila. So napaka-importante po yan. At yung pangatlo, napaka-simple po pero importante po sa ating buhay ito. At yung pangatlo, syempre, ano yung corrective actions natin? Ano yung recommendations? Pwede ring recommendations pagkatapos ng corrective actions, pero pinagsama ko na lang ano yung corrective actions natin kapag nakita na natin yan. Kasi lahat naman tayo, mayroon na tayong basis, mayroon na tayong example sa mga problema na pinagdaanan ng iba. Pwede na natin i-quote yun, at minsan hindi na natin hinihintay na magkaroon tayo ng problema para mapag-aralan pa natin. At least may mga basis na tayo. At kung nandito na tayo sa actual, kagaya ngayon ng topic po natin, ay meron na tayong reference. Kaya napaka-importante po yun. Ano ba yung problema? Pag na-identify mo yung problema, ano ba ito? Problema ba ito sa school? Problema ba ito sa financial, sa pamilya? Problema ba ito sa love life? Problema ba ito sa trabaho? O problema ba sa leadership? Ayan. Napakarami po. Kaya importante yan kapag na-identify natin yan. Alam natin kung saan tayo susugod. Alam natin kung paano ang ating gagawin. Siyempre, kung may corrective actions ka na dyan. Di ho ba? At pag nakita mo na yan, siyempre, ano itong mga corrective actions na ito? Dapat execute natin agad. Kailangan magkaroon po tayo ng execution. Kapag hindi po tayo kasi nag-execute nito, minsan mababurnout ka, mawawalan ka ng gana, mawawalan ka ng lakas para magpatuloy. Kaya dito mo makikita na pag nag-execute ka rin, napaka-importante yung burning desire, yung faith mo. Faith natin pala sa Panginoon. Kasi without faith, hindi po tayo makakapag-move on. Without any little actions na ginagawa mo sa araw-araw upang execute ito, hindi natin po magagawa at hindi tayo makakakita ng change o innovation
sa ating buhay. Kaya napaka-importante po sa ating buhay. So in conclusion, kung tayo po ay dumadaan sa mga pagsubok na ganito sa buhay, kung nakita na natin yan at alam na natin yan, action agad tayo. Paano ba yung manalangin agad tayo? Sumangguni agad tayo sa ating kapatid, mother, father, yung trusted na friend mo, kahit anong problema yan. Sumangguni po tayo, lalong-lalo na sa ating mga kinikilalang mga sugo ng Diyos. Ayan, pwede tayong sumangguni sa kanila para may advice nila tayo. At kapag na-advise na nila tayo, napaka-importante na mag-execute tayo. Huwag lang pakinggan. Kasi kahit napakaganda yung in-advise, spiritual words, napakagandang educational yung binigay, kung hindi natin ina-execute, wala rin pong pagbabago sa ating buhay. Kaya napaka-importante po yan na magawa po natin sa ating buhay kung tayo po ay dumadaan sa mga pagsubok na napakabigat. So, hanggang dito lamang po ang aking live na ito at sana nakatulong po sa inyo at please don't forget to subscribe with this channel, Berlumabin Gabaon TV. Matagal-tagal rin po akong hindi nakapag-upload at hindi po ako nakakapag-upload ng mga talagang video na may editing dahil ang sitwasyon ko po ay kakaiba. Pero ganun pa man, ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.